Pag ito yung suo, pakulo ka ng tubig. Tapos, ilagay mo sa bawang. So, dito sa tubig up. Sa mga taong naano ng COVID. Inhale, exhale. Hanggang sa wala nang umuusok na yung mainit. Umalis nga oh. Kasi 1 week na yung ubo ko, madaming gamot. Pero okay naman. Pero nakakahiya. Pwede nyo gawin morning, afternoon, sa gabi. Tapos, mag-steam bath kayo. Yung medyo mainit talaga yung yung tubig na ipaligo. Yun. Para hindi ka na uubuhin na grabe. Basta wala lang fever. Pwede ka maligo ng mainit na tubig. Hindi masyadong mainit talaga na mapasok ka na. Masarap sa pakiramdam mo. Kasi ang lamig na dito. Parang ice na yung hangin na lalabas dun sa labas. Kaya andun ako sa basement na ako nag-iikot-ikot ng aso. Pero minsan pag magtapon ng basura, syempre andun sa labas, sa ground floor. Sa aso lang. Pag sa first floor ako magtatapon ng basura, syempre ang lamig. And always drink warm water kapag may ubo. Tapos mag lemon juice, nakakatulong rin kahit may gamot kang iniinom. Tapos iwas kain ng meat, lugaw-lugaw muna. Finish. Para akong aswang, no? Gusto ko ng kako.